All right, we are now live. Actually, kanina pa. Uh, magsimula na tayo. It's already exactly 8 p.m. dito sa akin. So, welcome dito sa Q&A session. Uh, before ako magsasalita dito, comment muna kayo dyan kung naririnig nyo ako ng maayos. Kung okay naman yung audio. di naman maingay. Naririnig ba ako ng maayos? Comment muna kayo dyan bago tayo magsimula para masaya. Okay, yan. Loud and clear. Loud and clear. Okay, comment kayo dyan para at least uh, may idea ako ano. Para masaya bago tayo magsimula. Okay, so... And before din ako magbigay na shoutout, mas maganda kung naririnig nyo ako at alam kung naririnig nyo ako bago ako magbigay ng shoutout. Kasi... Sayang naman. Kung hindi nyo naman pala ako naririnig. Okay. so, yan, naritinig naman daw. So, magandang gabi sa inyo lahat. Magandang gabi, hapon, umaga depende kung saan parte man kayo ng mundo na ng naroon ngayon. Uh, welcome dito sa ating Q&A session. So sa mga first timer dyan, comment kayo ng first time. Para mabigyan ko din kayo ng special shout out. Ay, eh, ganun ba? <laughs> special shout out. <laughs> so mga first timer natin dito. Yung first time mo matanda ng Q&A session. Uh, welcome. Ayan, so sa so, mga nandito na... Uh, Shoutout ko na yung mga nandito na sina Riziel, Benchon, Dexter, Josephine, Sherwin, Marvin, Lee, Lee, Irene, Joanne, Fernandez, Marvin, Kalangian, Charvin, Pascual, Itong Welly, Welly, balik na yung pangalan. O, oh, uh, Lucille, ayan, Brian, first timer, Brian Labaniego, first timer, welcome dito sa ating Q&A session. So, pwede nyo pala itong i-share pwede kayong uh, pwede i-share sa mga uh, teammates niyo, mga members niyo or kung sino mang kakilala mo network marketer na alam mo matutulungan nitong training na ito, pwede niyo itong i-share sa kanila kung may GC kayo, Facebook group. Pwede niyo rin silang i-mention dito sa live na ito kasi ito ay para naman sa lahat ng network marketers regardless kung sa ang company kakabilang kabilang uh, speaking of that bawal isa lang naman yung rule natin bawal tayong mag-mention or mag-comment diyan sa baba nang kung saan company tayo kabilang kasi uh, hindi rin ako magpo-promote ng company dito. So iisang so itong Q&A session lang naman natin ito yung common ground natin, yung ito yung uh, pinakang uh, imagine niyo na lang na ano, imagine niyo na lang na ako yung apply niyo for one hour. So itanong niyo na sa akin lahat ng gusto niyo itanong diyan sa comment section. And then for one hour sasagutin ko yung lahat. Uh, hopefully maubos ko. Okay, ma uh, hopefully maubos ko yung mga ibabaton yung tanong sa akin kasi hanggang 9 PM lang tayo kasi meron pa akong training pagkatapos nito. So 9 PM. Kaya hanggang 9 PM lang tayo. Pwede yung uh, pwede na kayo magtanong diyan kung sa kinahirap sa business mali niyo. Halimbawa, meron kayong mga tanong na hindi hindi masagot ng ng upline mo uh, hindi or hindi ka satisfied sa sagot ng uplines mo or ng kung sino man pinagtanungan mo. Malay mo masagot ko. Hindi natin alam. Okay, and sa pagsagot uh, ko sa inyo, by the way, sa mga tanong nyo, sasagutin ko yan base sa experience ko. Uh, hindi ako sasagot dito ng base sa kung ano yung uh, narinig ko lang rin na kwento ng iba or ano. Most of the time, halos lahat ng sasagutin ko dito is based sa experience ko. And para do especially do sa mga first-timer, yung mga hindi pa ako kilala, yun, mga, may mga first-timer pa dito. Uh, Nilda, ay si Welly, Welly, Uh, Charvin. Ayan, si Christopher, second time na. Okay. Liza Marites. Ayan, sa mga first timer. No? Pag uh, sumasagot din ako ng mga tanong, uh, ang sasagot ko sa inyo is kung ano yung alam kong totoo at kung ano yung alam kong makakatulong sa inyo. Okay, baka yung iba dito sa inyo kasi magulat, sa mga, especially sa mga first timer na pag ako sumasagot ng question, Siya yung iba sinasabi para daw akong galit. Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Okay, passionate ang tawag daw doon. Passionate. Hindi ako galit, no? So, gusto ko kasi makakatulong talaga sa inyo. And real talk yung isasagot ko. No, hindi ko kayo sasagutin nung mga, alam mo motivation. Kaya mo yan. Tiwala ka lang sa sarili mo. Alam nyo naman na yun eh. Acne na kayo dun. So, hindi ko na kailangan pa ulit-ulitin. Or baka sinasabi niya ng mga uplines mo, hindi ko na kailangan ulitin. So, hindi ako yung tipo ng motivational na klase ng networker. No? Hindi ako yung, hindi ako ganun. Uh, real talk. Sabi ko sa'yo kung ano yung totoo na alam ko mag-i-improve ka kahit magalit ka pa sa akin mula akong pakialam. Kasi alam ko yun yung makakatulong talaga sa sa'yo. So, yung mga i-share ko din sa inyo uh, na sagot ay bahala kayo kung gagawin niyo o hindi. Hindi ko na problema yan or hindi ko na makipilitin na gawin niyo or hindi. It's up to you. Kung sa tingin mo ay mali yung mga pinagsasabi ko, di wag mong gawin. Wag mong sundin. Ba? Pero kung sa tingin mo ay it makes sense, eh, pwede mo subukan. Diba? Basta ang trabaho ko lang dito ay sumagot ng tanong. <laughs> 'Yun lang. So ginawa ko tong ano, itong Q&A session na to para sa buong Ethical Nation, lahat ng mga network marketers regardless kung saan kumpanya ka uh, bilang, uh, as long as gusto mong kumita sa network marketing business mo sa ethical na paraan, wala kang niloloko, wala kang binabaliw, pinagsisinungalingan mini leader. Alam mo naman yung mga unethical na ginagawa ng mga networker para lang makapag-invite at makapagpasali. kung gusto mong kumita sa network marketing business mo sa ethical na paraan, so ito yung place para sa inyo. Okay, itong Q&A session. So, lahat tayo dito, iisa mga networkers lang, kahit magkakaiba tayo ng kumpanya, iisang mga ethical networkers lang tayo. So, yung ethical nation is a movement na mga networkers na ginagawa yung networking business nila sa ethical na paraan. So, kung ikaw ay networker, tapos ginagawa mo yung negosyo mo sa ethical na paraan dahil ayaw mo rin yung nagsisinungalingat ng nagsisinungaling at nanloloko ng mga tao para lang makapagpasali, ethical networker ka na sa ayaw mo at sa gusto. <laughs> Wala ka nang magagawa. <laughs> ethical networker ka na okay uh, and uh, ito ay movement 'no, kay movement and community ng mga ethical networkers. Hindi siya kumpanya, walang membership, wala kang babayaran na kahit na ano. Meron tayong uh, meron tayong Facebook group, Ethical Nation. Pwede niyo hanapin 'yon para maka-join kayo doon. So naglalagay rin ako doon ng mga tra training na alam mga makakatulong sa inyo. So 'yun yung pinakampurpose ng Ethical Nation. Okay? So Lastly, okay, last na. Ano oras na? So, already 8.7. Uh, meron akong ginawa na ebook which is yung Unlimited Prospect Handbook. Pwede nyo i-check later on. Saan doon nyo matututunan kung paano ka magkakaroon ng Unlimited Prospect sa pinakang simpleng paraan. Okay, pinakang simpleng paraan. Basta masipag ka, magkakaroon ka ng Unlimited Prospect provided na meron ka nitong knowledge na inilagay ko dito sa ebook na to. Kasi ang dami, actually meron akong survey sa Ethical Nation yun. Tinanong ko kung saan pinakang nahihirap, saan ka pinakang nahihirapan. Ewan ko nakita nyo yun, kung sa mga part ng ethical nation, ewan ko kung nakita nyo yun, uh, nilagay ko, tinanong ko doon, prospecting, uh, prospecting and inviting, handling objection, closing, bla bla bla. Number one na pinakang nahihirapan ay kayo ay sa inviting and prospecting. So ito yung ginawa ko ng ebook. Okay, inviting and prospecting. Maikling ebook lang to. Less than 100 pages. And easy to apply. napakasimple simple pinasimple ko lang talaga para kahit sino pwedeng gawin. Pwede mong gawin. Diba? Kahit elementary student, kayang gawin. So, ganun siya kasimple. Okay. Kaya nga sabi ko, diba, pag masipag ka, plus with the unlimited prospect handbook, unlimited talaga yung prospect mo. Pero kung tamad ka, kahit anong training ang kunin mo, wala. Walang kwenta lahat yun. Okay. So, yan. With that being said, simula na tayo. Question? Batay niya na ako ng mga question. Kasi mamaya, Isang oras lang to. It's already 8.08 p.m. Natatapos tayo ng 9 p.m. Exactly 9 p.m. So, batoy nyo na ng maraming tanong para masaya. Kasi baka mabitin kayo. Okay, once a week lang natin to ginagawa. By the way, once a week. Okay, once a week. Every Friday, 8 p.m. So, set ka na kayo ng alarm sa, sa phone nyo. Every Friday, 8 p.m. Meron tayong ganito para sa lahat ng mga network marketers. Ulitin ko lang yung rule para doon sa mga latecomer at mga first timer. Bawal po tayong mag uh, comment or mention ng kahit na anong company. Okay. Para para common ground no? Para wag na wag na tayong magpaweran. Di ba? Wala walang, walang paweran, di ba? Okay. So yan, question. Question, question. Okay, question. Mm mm, mm -mm -mm Okay, so yun. May tanong si Jane sa Pinoso. Ah, uh, ano yun? Ma Paano ko po masasagot yung client ko pag sinabi niya na legit po ba ito? Ano pong, ano yung magpapaniwala na legit po ang company? Ah, uh, legalities. Siyempre, <laughs> yung SEC certificate. Legalities. So, kung alam mo naman talagang legit yung company na kinabibilangan mo, uh, may tangible products, may SEC certificate. Uh, yung business model ay umiikot sa product selling. Hindi puro recruiting lang. Uh, legit na company yun. Okay? Pag puro recruiting lang, medyo alanganin tayo dyan. Kasi ayaw ni SEC ng ganun. Kasi ang, network, ang original naman talaga na purpose ng network marketing is para mabub yung products na wala ng middleman. So, wala ng uh, from, from supplier to consumer. Yun yung pinakang original. Kaya, para mas makatipid si company, uh, mas tumaas yung sales nila, instead na ibabayad nila sa artista yung uh, yung magpo, mag, magpo provide uh, maglalabas sila ng million-million para sa artista para i-promote yung products ginawa nila isa, yung mga yung ginawa nila is mga yung mismo mga users na lang ng product yung pinag-distribute nila tapos babayaran nila through commission so sa halip na yung million-million mapupunta sa ilang celebrities lang ginawa nila edi eh, yung million-million na budget, i-allocate nila para sa komisyon ng mga members. Mas maraming tao natutulungan. So, konting history about network marketing. Uh, yun yung pinaka, ano, yun yung pinaka purpose. So, kung alam mo naman na legit talaga yung company mo, yung mga legalities, di ba? Pero, ako kasi hindi ako, ano, hindi ako, hindi ko, sa, hindi ko yan sasagutin ng, ano, ng, ng, uh, yung isa sa mga pagkakamali na ginagawa ng, ng mga networkers, kapag tinatanong na legal, ano usually yung usually ginagawa? Pinapakita yung mga legalities, di ba? Ito yung namin, legit kami, ayan, kumpleto sa papeles, bla bla bla, bla bla bla. Yes, totoo naman yung sinasabi mo. Uh, totoo naman yung sinasabi mo na legit talaga kayo. Pero, it's not what you say, it's how you say it kasi. Uh, kapag ka ginawa mo kasi yun, pinaparamdam mo sa prospect mo na nagiging defensive ka, pinaparamdam mo sa prospect mo na kinukumbinsi mo siya tayong mga tao, we like to buy but we hate to be sold. Tandaan niyo 'yun, okay? Gusto natin bumili pero ayaw natin ang binebentahan tayo. 'Di ba na try mo na ba pumunta sa mall tapos naniningin ka lang. May plano ka naman bumili, naniningin ka lang. Tapos may biglang sumingit sa yo na sales lady or sales clerk na ano, pinagkakausap ka, kinakwento uh, kina -kina ko or kung ano kung ano-ano sinasabi sa'yo, di ba? Ito ma, maganda to, ganyan-ganyan. Di ba nakakairita? 'Di diba, parang gusto mo sabihin sa kanya na hayaan mo akong mamili. <laughs> 'Di diba, bibili naman ako eh. Hayaan mo akong mamili. Tapos worst, since kapag hindi siya tumigil, aalis ah, ka na lang. Pero ang plano mo naman talaga in the first place, bibili ka. 'Di diba? So ayaw kasi natin na binebentahan tayo. Gusto lang natin na bumili, ayaw natin na binebentahan tayo. So kapag ka ikaw, tinanong ka na legit ba 'yan tapos pinagtatadtad mo na ng ito yung ano namin, legalities, blah blah blah, legit kami. We are the best in the whole universe. Ganyan, blah blah blah. Although, totoo naman yung sinasabi mo. Pero, ang dating kasi nung sa prospect mo, kinukumbinsi mo siya. Di diba? Pinipilit mo siya, kinukumbinsi mo siya. Nagiging defensive ka. Di ba? So, dun nagiging yung nagkakamali. Kaya magtataka ka, sininig ko naman yung legalities. Totoo namang legal. Maganda naman talaga yung kumpanya. Bakit hindi sumasali? <laughs> Yun kasi yung dahilan. Di ba? Tapos mga mo sa iba na sumali sinahandle yung objection niya na maayos. So, instead na sagutin ko yan, kung kapag ako, ako tinanong ng ganun, instead na sagutin ko yan, pagtagtaring ko yun ng mga legalities, tatanungin ko siya, uh, bakit mo naitanong yan? Uh, may experience ka na ba, na-scam ka na ba dati? Or may experience ka na ba sa mga illegal na kumpanya? Uh, so, siya yung mag-explain nun. Diba? Pwede niya sabihin ganun. Usually, yung mga nagtatanong ng ganito na scam, usually, hindi lahat, pero may mga ilan, ilan talaga na pag tinatanong nila, legit ba yan? Kasi nascam na sila dati. So, iniingat, syempre, iniingatan nila na hindi na maulit. Okay. Or, siyempre, syempre, pangit, yung, uh, pangit yung pandinig ng, pangit yung industry natin sa pandinig ng maraming tao na hindi nakakaintindi. So, ganun talaga yung isipin nila na ano, scam, ganyan-ganyan. Pag sinabing networking, scam ka agad na pumapasok sa isipan ng mga tao dahil yun sa mga unethical networkers at saka mga scammers. So, hindi na talaga natin maiwasin yung mga ganon. Pero mas okay sa akin yung mga ganitong klase ng prospect kesa dun sa walang kaalam-alam. Di ba? Yung pag tinanong mo, alam mo ba yung networking? Sasagot, oo, oh, yung mga television, yung mga nasa TV, di ba? Yung GMA Network, ABS-CBN Network, di ba? Yun yun. O nila, yung SIM card. Or kung IT yan, yung pinagkakabit-kabit mo yung mga computer, networking ang tawag doon. O sa mga IT. Alam yan. Alam nyo kung ano yung tinutukoy ko. So, mas gusto ko pang kausap yung may alam sa network marketing kahit pa negative. Kasi alam ko kung paano sumagot ng mga objection. Alam ko kung paano sila i-close. So, hindi, sila, hindi mo sila mako-close by being defensive. Hindi mo sila mako-close pag pinaramdam mo sa kanila na kinukumbinsin mo sila. So, instead na ganun, instead na pagsisendan mo na kagad ng mga legalities, tanungin mo siya. Diba? Ah... Uh, may na-experience ka na ba before? Bakit mo na tanong yan? May na-experience ka na ba na scam before? Kaya, kamot ako ng kamot sa May, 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 ewan ko, may alikabok. May parang insensitive ng ilong ko. <laughs> parang may, may, ano, balahibo. Ang mga hayop na salbas naman. Hindi naman napasok dito. Okay. So, yun. Yeah. Uh, instead na, instead na, bobombahin ko na siya ng mga legalit sa yung tatanungin ko siya, ganyan. Tapos, pag sinabi niya na, halimbawa, wala naman, or whatever na sabi niya, gato ganyan. Gusto mo ba, ang follow up ko na sagot doon, gusto mo ba i-share ko sa iyo kung ano yung pinagkaiba ng legit sa illegal na kumpanya? So kailangan knowledgeable ka din pagdating dun sa bagay na ah, yun. Kanina, inexplain ko kanina, di ba? Bago ko sagutin itong tanong, yung ano pinagkaiba ng legit na network marketing sa iba, nagbigay ako sa inyo ng idea, di ba? Ah uh, dapat may products, ah uh, dapat umiikot yung negosyo sa products hindi sa puro recruit recruit lang. Uh, so yun, may high quality products, na tama yung presyo, hindi overpriced. So yun dapat may idea ka sa mga ganung bagay. So, para mas marami kayo matutunan, meron din akong ginawa na uh, course regarding dito, short training course about dyan, sa pagsagot ng lahat ng common objection ng uh, prospect with scripts. So, may kayo sa mga ganun, di ba? Scripts, akala nyo magic, di ba? With scripts, meron sagot dito. Yung actually, itong sinasabi ko, yun, may sagot doon. So, later on, pwede nyo i-check yun sa seranoacademia.com. Actually, ano, pagka tinignan nyo yung Unlimited Prospect Handbook, andun din yun. May kasama din yun dun. Diba? Uh, makikita nyo rin dun yun. So, yun yung magiging ko sa, basta pagtandaan nyo, pagdating sa objection, no, hindi basta sinasagot ang objection. Hindi basta sinasagot ang objection. And it's not what you say, it's how. How you say it. Paano mo sinabi. Okay? So, yun. Actually, hindi lang sa objection yun. Pati sa closing, sa pakikipag-usap, sa presentation, ganun din. So, mag-train ng mga members, para pakikipag-usap sa ibang tao, ganun din. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong na yun. Uh, next question. Okay, so from Jafet Huban. Paano po kayo mag-build online? Okay. So, I will assume na ibig, niya's ibig sabihin dito ni Jafet is yung pag-build ng network online. Uh, Nag-build ako ng network online is direct lang ako ng direct. Ang dali kasi pagdating sa online, mas madali kumpara sa offline. No? Yan na, baka i-take away, uh, baka tanggalin yung context. Mas madali siya kumpara sa, mas madali kumpara sa offline. Kasi sa online, pwede kang kumausap na napakaraming tao mula sa iba't ibang panig ng mundo nang sabay-sabay sa online, sa offline, di mo magagawa yun. Pwede ka pang ma-indian. <laughs> dito sa online, ma ka ba dito? Di ba? Unless, ano, yung video call. Halimbawa, kakausapin mo ng video call, hindi ka sinipot. O, ano ngayon? Anong nawala sa'yo? dignidad. <laughs> online lang naman eh. Wala na dito sa bahay. Katulad nito. Kaya nga diba sinasabi ko sa inyo kanina, wala akong pakialam kung gawin nyo yung mga ituturo ko or hindi. Kasi online lang naman yun. Online ko lang naman ito ginagawa eh. ba? Diba? Hindi naman ako pupunta sa mga lugar-lugar nyo. ba diba? So, yun ang mag-build online is uh, ma napakaraming direct referral. So, meron kasi kaming system in place. 5Ms. Yun, yun ang pinakasagot doon, 5Ms. Kailangan kumpleto ka ng 5Ms. Kasi pag may kulang ka na kahit na isa doon sa 5Ms, mahirapan ka. Kahit offline, ganoon din. Pag, pag build mo online and offline, mahihirapan ka kapag kulang ka ng kahit na isa doon sa 5Ms. Ngayon, 5Ms, idiniskas ko yan doon sa walang power and bootcamp. Mamaya ilalagay ko yung mga link sa replay nitong video na to. Uh, mahaba yun eh. Mahabang, ta ma hindi ko yun madidiscuss dito kasi sobrang haba. Eh, sayang. Eh, masagot natin yung mga ibang mga tanong. Diba? So, 5 M's. Uh, machine, mechanism, method, mentor, tsaka massive action. Yun, later on. Makikita nyo yun. 5 M's ang ginagamit ko na formula. Ginagamit ng mga members ko na formula para uh, kumita ng malaki online. Okay? So, yun. Yun yung sagot ko regarding doon. Okay, next question. Ah, uh, tama ay tama ay from ano, hindi ko pa pala nabang. Edmond Biking, Baking. Pasensya na kung hindi ko mabanggit na maayos yung apelyido nyo. Yun yung reason bakit pangalan lang yung banggit ko kasi baka magkamali ako sa sa sa, sa pronunciation ng apelyido. Tama ba ang message ng isang networker after mag-present na wag daw muna sabihin sa parents o asawa or kahit kanino ang tungkol sa business? ah uh, yes, actually. Tama. Okay, tama. So, bakit? Kasi, ganito yan. Uh, ito, ito in, kasi pagdating kasi sa, sa, sa friends, sa family, especially kung yung nag-offer sa'yo, ang networker na nag-offer sa'yo ay hindi mo naman kakilala. ba diba? Cold market. O, hindi mo naman kakilala. Hindi mo kaano-ano. ba diba? Since pangit ang pangalan ng network marketing dito sa, pangit sa pandinig ng mga tao, pag sinabi networking, pangit sa pandinig ng mga tao, ang, ang network marketing, eh, kapag ikunento niya yan sa mga kaibigan at kakilala niya, kahit yung kaibigan at kakilala niya at kamag-anak niya or kung sino mang malapit na tao sa kanya ay wala namang experience sa ganitong klase ng negosyo. Hindi naman nagkaroon ng success sa ganitong klase ng negosyo. Di ba? Or sumali pero hindi kumita or nagfail sa ganitong mag-fail ka lang naman sa negosyo na to pag nag-quit ka eh. Yun lang naman ang failure sa negosyo. Pag tumigil ka na, doon ka na nag-fail. Diba? So, yun ang ibig sabihin ko ng fail. Kakilala kay ibigin ka mag-anak ka pamilya na nag uh, na wala namang na-achieve na success dito sa negosyo. Tapos sinabi nung nung isang tao na walang kaalam-alam sa business. 'Di ba? First time niya makita network marketing, sinabi niya, kuwento niya. Sa tingin niyo ba positive yung sasabihin ng mga tao na 'yon? Sabihin ba, sa tingin nyo ba, sasabihin ng mga tao na yun, ah, sige, networking, maganda yan. Di ba yan yung bilog-bilog, yung pyramid, yung magre-recruit-recruit ka, maganda yan, pasukin mo yan. Meron na ba, meron na ba, meron na ba nasabihin sa inyo ng ganun? <laughs> Never ko pang narinig yun. <laughs> Kahit kailan, wala akong maalala. Sa, pit, sa almost 7 years ko sa network marketing industry, wala akong maalala na may nagsabi ng ganun. <laughs> networking, ayos yan. Ha? Sali ka agad sigurado 110% ang sasabihin ng mga yun, ay nako piramiding yan. huwag kang maniwala sa mga ganyan, bla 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 bla. Ngayon, hindi naman sa mali sila. Okay? Hindi naman sa mali sila, kasi meron talagang mga piramiding, meron talagang mga scam, meron talagang naluloko, meron talaga. Kaya nga nandito tayo mga ethical networkers, is para ma-spread. Kasi pag lumaki yung nalumaki ang ethical nation, kahit magkakaiba tayo ng company, nag-i-spread yung ethical strategies eh. 'di ba? Nag-spread yung ethical strategies, mas dumadami pag mas dumami na yung kaya lang naman sinasabi na pangit ang network marketing kasi kasi mas marami yung gumagawa ng pangit. Kaya sinasabihan tayo ng negative about sa network marketing, scammer, blah, blah, blah. Kasi mas marami yung gumagawa ng pangit, ng masama. Pero pag mas dumami na tayong mga professional and ethical networkers, doon na magsisimulang magbago. ba diba? Kaya ako kayo tinuturan. Kaya ganito ako, kaya ako passionate sa pag-share. Kasi wala naman ako makukuha sa inyo. Eh. ba diba? After nito, hindi naman ako kikita. Eh. 'di ba? After nitong training ko sa inyo, wala namang magbayad sa akin. 'Di ba? So kaya passionate ako na mag kasi maapektuhan rin naman ako. Eh. Lahat naman tayo magbe-benefit kapag nangyari 'yon eh. 'Di ba? So sasabihin nila pangit kasi nga pangit, pwedeng pangit yung experience nila, pangit yung narinig nila at pangit kasi talaga sa pandinig ng mga tao. So sa tingin mo, yung prospect na sinabihan na wag mo nang sabihin sa ganyan pero sinabi niya pa rin. Sa tingin mo kanino siya maniniwala at makikinig? Siyempre, sa pamilya ko, ba't ako makikinig yan? Nag-offer sa akin, hindi ko kilala yan. Okay, so sabihin na natin yun, na nangyari, kasi yun talaga yung madalas na nangyayari. So, nakinig siya doon sa family niya. May pag-asa ba itong prospect na to na maging successful pa? Sa sabi ng, oo, oh, oo oh, oh, naman. Hindi lang naman sa networking pwedeng maging successful. Dami pa diyang iba. Tama, actually tama kayo doon. Pero paano? ano tuturuan siya ng mga kamag-anak niya. Yun na nga, eh, nag-fail nga sila kasi nag-quit or nag sa scam. Ay, alam mo yung malupit? Maraming mga tao, maraming mga Pilipino, alam nila ang scam eh. Alam nila. Alam natin mga Pinoy. Pero basta narinig na natin yung mga magic words na wala kang gagawin, kikita ka kaagad ng mabilis, ng madali, yun na. Tapos pag nabiktima sila, biktima. Pag nabiktima sila, di ba? Lahat na, alam mo yun ang malupit, pag nabiktima sila ng scam, ang sisisihin nila yung mga legit na networking. <laughs> Doon ka mapapa facepalm palm eh. Pag nabiktima sila ng scam, lahat na ng networking scam. Pag inoffer mo yung legit na network marketing na kailangan mong trumabaho, kailangan na siseryosohin mo siya, bibigay ka ng time and effort, commitment, ganyan. Hindi, scam yan. Pag sinabihan na mabilis kang kita, wala kang gagawin, yayaman ka kaagad, di ba? Uh, walang products, invest ka lang, yayaman ka kaagad. Walang invite-invite, isishare invite. mo lang. Walang invite, pero isishare mo. <laughs> okay, sige, legit. O, pag nawala na yung kumpanya na yon, lahat na, na networking scam. So, nakaka-facepalm yun. Di ba? Doon pa siya nakinig. 'Di diba, Ano may yung, ano yung kasabihan kung gusto mo maging doktor, makinig ka, magpaturo ka sa doktor. Kung gusto mo maging engineer, makinig ka, magpaturo ka, maniwala ka sa engineer. Gusto mo maging chef, maniwala, makinig, magpaturo ka sa chef. Gusto mo maging successful, man, makinig, maniwala ka, magpaturo ka doon sa successful. Gusto mo kumita ng malaki, makinig, maniwala at magpaturo ka doon sa kumikita ng malaki. Gusto ni prospect kumita ng malaki. Gusto ni prospect maging successful, tapos nakinig siya doon sa mga tao na 'yon. Now, wala naman hindi naman siya ano ha, ah, hindi naman sa pangmamalit or whatever, mali yung pinakinggan. Kasi parang ganito, ah, uh, pag nagkaroon ka ng ano, pag nagkasakit ka, knock on the wood, di ba? Lalo na ngayon may COVID-19. Di ba? Pag nilagnat ka or whatever na may naramdaman kang hindi maganda, kanino ka makikinig? Doon sa kaibigan, kamag-anak ko, kapamilya mo, na wala namang kaalam-alam pagdating sa medisina? Or doon sa hindi mo kakilalang doktor? Kanino ka magpapacheck up? Hindi mo kilala yung doktor. Wala kang idea kung sino siya. Pero alam mo, doktor siya. Alam ng mga tao sa paligid mo, doktor siya. Kanino ka makikinig at maniniwala? Sinabi nung mga, sinabi nung sa family side mo, ano lang yan? Oregano. <laughs> sino, sino yung mga na, ano? Ano, maglaga ka ng oregano. Di ba? <laughs> ganun lang yan, ganun lang yan. So, hindi mo alam, malalang sakit na pala yung na-experience mo, no? Sa kanila ka nakinig. Ano yung point? Ang point ko lang dito is mali yung taong pinakikinggan mo. Hindi ibig sabihin mahal nila tayo. Itong family, friends, relative, mahal nila tayo. Kaya nila sinasabi yon Kasi para sa kanila, sa perspective nila, yun yung tama. Para sa kanila, sa perspective nila, mapapasama ka para sa kanila. Ano bang alam nila? Try mo pa-explain sa kanila ano ba ibig sabihin talaga ng network marketing. Paano ba nag-work yung na yun? Try mo pa-explain. Tingnan mo kung masasagot nila. Ano yung sasagot niyan? Yung mga nasa taas lang yayaman dyan, magre-recruit-recruit -re -re ka, tapos pyramiding yan. Okay. <laughs> kung sino, alam mo, alam niya, kung sino pa yung, yung mga talagang walang alam, sila pa yung antindi ng conviction na parang expert pag nag-explain. Pero sila yung mga wala talagang alam. <laughs> Di ba? Try, try mo sa search sa Google kung ano yung totoong definition ng network marketing. Di ba? Tingnan mo kung ganun yung sasabihin. Bilog-bilog, tapos yung mga tatos sa taas lang kikita, tapos piramidi. <laughs> mga ignorante yung nagsasabi nun. Hindi eh. nila naiintindihan. Hindi nila alam. O, di ba? So, I hope na eh, nagigets nyo yung ganun. Kung gusto mo magpaayos ng sasakyan sa mekaniko, yung alam mong expert. 'di ba? Syempre, kung sasakyan mo 'yan, alam nga naman ibigay mo lang kung kanino 'yan, ang Ayusin mo, pinaayos mo sa chef. <laughs> Magaling ang chef. Pero ang expertise niya nasa pagluluto, hindi sa pag-aayos ng sasakyan. <laughs> I hope na nyo yung sinasabi ko. I hope na intindihan nyo kung ano yung sinasabi ko. Kaya yes, we respect their opinions kasi even ako, family ko, parents ko, hindi naman ako sinuportahan. Nagalit pa nga sa akin eh. Diba? ba? Ang tagal uh, especially ako, yung mama ko, mahal ko yung mama ko, pero ang tagal niya akong kinukumbinsi na itigil ko na 'tong ginagawa ko. Tagal. Mahal ko sila. Nirespeto ko kung ano yung opinion nila, pero hindi big sabihin susunod ako. 'Di ba? So, ang ginawa ko ng mga time na kasi diba, sa, sa family ito ha, para at least may ano kayo, may uh, pares ng sides. Sa anak na side, yun yung sa akin. Pero sa magulang na side, kung hindi mo susundin yung magulang mo, huwag kang umasa sa magulang mo. Kung gusto mong maging independent, dapat hindi ka na humihingi ng pera sa magulang mo. Magsulo ka. Lumayas ka sa bahay nyo. Kung bahay niyan may ari magulang mo, lumayas ka. Kung ayaw mo siyang sundin. Pero hanggat nasa pamamahay ka nila, ikaw susunod. Hanggat sila yung nagpapakain sa'yo, nagbabayad ng bills, ikaw susunod. ba Para at least, ano tayo, both side, parents at saka anak. So ako, ang ginawa ko nun since ayaw ko sumunod sa nanay ko which is hindi ko sinasadya sa inyo na gano'n ang gawin nyo kasi ako kasi ano ko uh, tawag dito may pagka-rebelde talaga ako eh. <laughs> tigas ang ulo di ba? pero usually ng mga nagiging successful gano'n talaga no? pero hindi ko alam that time so ako since ayaw ko sundin pinipigilan ako ng magulang ko lumayas ako noong una pinalayas nila ako pinabalik ako ako naman this time yung lumayas <laughs> kasi ayaw ko nga eh. gusto ko talaga maging successful gusto ko talaga maging successful eh. Mahal ko sila, nirerespeto ko sila, pero hindi sila yung magtuturo sa akin kung paano. Yeah. 'Yun 'yun, kaya kailangan nyo maintindihan yung part na 'yon. Uh, sa mga parents no, uh, 'yun, kailangan maintindihan 'yun. Sa so, family friends relatives kasi kung nakinig ako sa kanila, sabi nga ni Henry Ford eh, Si Henry Ford Yari ng founder ng Ford Motors. Ford, nasasakyan, mga Ford. Sabi ni Henry Ford, kung nakinig siya sa mga tao, ang sasabihin ng mga tao, mas mabibilis na kabayo. Tinagalog ko na lang kasi English yun eh. Kung nakinig siya sa iba, sa opinion ng iba, sa, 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 sa ng ibang tao, kung tinanong niya kung anong opinyon nila, ang sasabihin ng mga tao, mas mabibilis na kabayo. Kasi siya yung naka-invento ng sasakyan eh. Pero dahil hindi siya nakinig, may sasakyan tayo ngayon. 'Di ba? Mas napadali yung buhay natin. Okay? So, I hope na i-get niyo. Napaka-importante no na ingatan niyo kung sino yung pinakikinggan niyo, hindi porket pamilya mo, magulang mo, paki uh, susundin mo na. 'Di ba? Pero yun yung consequence nun. Kung hindi ka susunod sa kanila, magsusulo ka. Kausapin mo sila i eh, with respect na kung gusto nyo po, ayoko po, gusto ko po kasi talagang gawin tong ginagawa ko. Di ba? Pero ito yung suggest ko sa mga, kung may mga bata dyan na ginagawa tong business tapos kinokontra ka ng magulang mo sa nag ka. Sabi mo sa magulang mo, bigyan ka lang ng at least 2 years. Hindi mo pa papabayaan yung, ano mo, sa mo, hindi ko papabayaan yung pag-aaral ko. Uh, kapag ka nag uh, bumabaho yung grades ko, eh, ititigil ko na to. So, para at least ma-push ka din. Yeah. Pero bigyan nyo lang po ako at least dalawang taon. Kahit hindi nyo po ako suportahan, okay lang. Wag niyo na po, wag niyo lang po akong pigilan. Kasi hindi niyo na po ako suportahan. Hindi ko pa babayaan yung pag-aral ko. Tutuloy-tuloy ko lang. Di ba? Same with the, ano ko, pag, pag, ikaw ay merong uh, uh, family member, uh, asawa, ganyan. Sabi mo, ganun pwede mo sa, pwede mo rin sabihin sa asawa mo Kasi hindi mo na ako suportahan. Wag mo na ako pigilan. Bigyan mo lang ako ng dalawang taon. Gagawin ko lang, susubukan ko lang. Kesa naman na uh, hindi ko malaman kung anong mangyayari. So, pa, after two years, pag wala talaga, wala talaga, tititigil ko na. O para ikaw mapush ka. Kasi magkakaroon ka talaga pag trinabaho mo sineryoso mo tinuloy-tuloy mo at ginawa mo yung mga dapat mong gawin, patuloy ka nag-improve ng sarili mo. Walang drama, walang excuses, di ba? Kikita, kikita ka talaga. Mas sa panahon ngayon ang dali ng kumita sa negosyo natin kasi may online, may internet. Tingnan mo yung mga ano natin, yung mga old school, yung mga sinaunang networkers. Kaya matitindi yung mga mindset nun. kaya mga gagaling talaga yung mga yun kasi yung panahon nila, wala pa nga yata ng text nung panahon nila eh. Di ba? Ano yung pager? Ba yung tawag dun? Diba? Na 90s ako, batang 90s ako, hindi ko alam na yung mga yan. Nagkukwento lang sa akin. Diba? So, ang dali na ngayon kasi may internet. Kaya yung mga hindi kita sa, yung mga hindi kikita sa legit na network marketing business, is either kulang ka ng 5Ms or tamad ka lang talaga. Diba? So, medyo napapalayo na tayo. Pero yon kaya ako nasagot yung, yung tanong ni Edmond na tama yun. Kasi, malamang sa malamang mali yung opinion. Unless successful sila, yung family member mo, very successful, sa kanila ka nalang makinig. <laughs> magpaturo ka na lang sa kanila kung paano maging successful. ba? Diba? Unless successful talaga sila. Okay, hindi social climber. Successful talaga. Alam mong successful talaga, mayaman talaga, may time and financial freedom. Kahit hindi sila networker, sa kanila ka na lang makinig. Sa kanila ka na lang magpaturo. <laughs> 'Di ba? 'Yun may isasuggest suggest ko Pero kung hindi, ingatan mo 'yung pinakikinggan mo. Ik ingatan mo 'yung sinusunod mo. Ingatan mo 'yung mga opinion na naririnig mo. Okay? So, I na sagot ko 'yun. Napakaimportante kasi niyan, especially sa mga nagsisimula, napakaimportante niyan. Kasi most of the time ang pipigil sa atin is 'yung mga taong rason kung bakit natin 'to ginagawa. Normal, normal yon hindi hindi siya kakaiba, normal 'yun. <laughs> Kapag ka ganun yung nararanasan mo, welcome to the club. <laughs> sa simula lang naman yan eh. Pero kapag kamayaman ka na, binibigyan mo na sila sa, ng ano, 10,000 araw-araw, sa tingin mo ba pipigilan ka pa niyang mga yan? Sila pa yung magtutulak sa'yo, tumuloy-tuloy ka lang. <laughs> okay. So, yon I hope nasagot ko yung tanong na yan. Next question. Uh, okay. From Mary Joy. At ano po ba yung ginagawa nyo yung pag-motivate nyo sa sarili nyo everyday para makadami ka ng kausap? Uh, or motivation. Uh, man Meron ako mga downloaded na mga videos galing sa YouTube. Ang dami naman dun eh. Mga motivation uh, yung mga pag pinakinggan mo, kikilabutan ka talaga. So, motivation overall 'yun. Pinakikinggan ko siya everyday to the point na na-memorize ko na. Okay, uh, na-memorize ko na. Yung ano, yung yung pinakikinggan ko. So, every single days na, uh, kailan ba ito nag-start? Noong nag-start yung career ko sa network marketing, noong natutunan ko, around early 2014, noong natutunan ko na dapat nakikinig ka sa motivation, araw-araw, kasi sabi nga ni Zig Ziglar, motivation is like taking a bath, paliligo, ginagawa yun araw-araw, hindi once a week. Although meron siguro iba sa inyo dyan, na once a week, <laughs> Pero araw-araw dapat yon, Okay? So, ganun ang motivation. So, every single day, motivation, motivation, sa so, umaga, sa gabi. Motivation. Uh, ko. Ito na pa memorize ko na. Tapos, yung mga kanta na pinakinggan ko is may magandang meaning ng motivation. for motivation. Positive, positive. Kasi kung anong finifeed mo sa utak mo every single day, yun lumalabas, yun ang nagiging ng buhay mo eh. Kung, tinan mo ha, para sa inyo mga mahilig makinig sa balita, para sa inyong mga mga uh, mahilig makinig uh, mahilig manood ng mga drama tinamo ko anong klaseng buhay meron ka madrama din at negative hindi mo, di mo napapansin ang drama ng buhay mo tas ang negative puro pangit yung nangyari sa iyo hindi mo makuha yung mga bagay na gusto mo kasi yun ang, yun ang finifeed mo sa utak mo eh o kung ganun lang rin naman pala yung formula, eh. di rin mo, tanggalin mo yung negative, palitan mo ng positive, yun yung feed mo sa sarili mo everyday, hanggang sa masanay, hanggang sa ma masanay ka na, hanggang sa ano, uh, maumay ma ka na. Katulad na sa akin, hanggang sa na-memorize ko na yung mga pinakikinggang ko. Alam niyo ng mga leaders ko kasi binibigyan ko sila ng mga ano eh, Makikita niyo naman yung sa YouTube. Dami-dami dun search ka ng motivation, dami -dam na lalabas. Okay? Pagdating naman dun sa motivation para marami kang makausap, parang ganito 'yan. Kasi makaramihan sa inyo hindi niyo tinuturing ng negosyo yung ginagawa niyo. Tinuturing niyo na extra income lang tinuturing nyo na racket-racket lang. Kapag ganun yung way ng pagturing mo sa negosyo na ginagawa mo, yung income mo ganun din. Kung tinuturing mo yung negosyo mo na racket-racket lang, yung income mo racket-racket lang din. Di ba? Madalas mas mababa pa or wala. So, bakit ako na mamotivate na kumausap ng maraming tao? Parang ganito. Halimbawa, nagtayo ako ng uh, karinderya. Okay, nagtayo ako ng karinderya. Ah, uh, tatanungin ko ba yung sarili ko na paano kaya ako mamomotivate para maparami yung mapakain ko dito para dumami yung customer ko? i ko ba yung sarili ko para dumami yung customer Hindi na kasagi sa isip mo yun. matik na yun. Kaya ka nga nagtayo ng karinderiya kasi gusto mo na kumita and at the same time makapagserve sa maraming tao and at the same time kailangan mo na maraming customer para kakumita na malaki. Sa tingin niyo yung mga negosyante sa Harisari Store, uh, Water Filling Station, diba Sa tingin niyo nagtatanong sila, ano kaya? Kailangan ko bang i-motivate yung sarili ko para madami yung maging customer ko? tayo ka ng negosyo. <laughs> tayo ka ng traditional business. Tatanungin mo ba 'yon na kailangan ko bang i-motivate yung sarili ko? Kailangan ko bang kumausap ng mga tao para i-promote itong karinderya ko, itong sari store ko? Kailangan ko bang gawin 'yon? <laughs> 'Di ba? Kaya ako sinabi sa inyo na karamihan sa inyo hindi niyo tinuturing kasi na negosyo 'yung ginagawa mo. Tinuturing mo na racket racket na. Pero pag nagsisimula ka, less than 3 months, 6 months, normal sa simula kasi nag adjust ka. Hindi mo pa naiintindihan masyado 'yung negosyo, hindi mo pa naiintindihan 'yung power ng leverage, hindi mo pa naiintindihan 'yung pinasok mo na industriya. 'Di ba? Most of the time negative pa 'yung naririnig mo. So normal simula. Pero kung isang taon, dalawang taon, tatlong taon, 'Di Every ta, nagkakaroon ka pa ng mga araw na wala kang kausap, wala kang customer, wala kang napapa na in. Ah, uh, mag-isip-isip ka na. It's either uh, seryosohin mo yung negosyo or maghanap ka na lang ng ibang gawin. Magtrabaho ka na lang. <laughs> or mag-abroad ka. Mag, para, kasi ba tagal mo nang ginagawa isang taon, dalawang taon tapos every single day may mga araw na wala kang kausap, may mga araw wala kang customer may mali sa ginagawa mo. Kasi kung nag-traditional business ka, papayag ka nun. Isang araw, wala kang customer kahit isa. Di ba? O, so napaka... Kaya napakadali ng network marketing kumpara sa ibang mga traditional business. O, tingnan mo ngayon. Mga traditional business nakakalungkot, nagsisisarahan, nagbabagsakan dahil sa quarantine. O, ikaw bilang networker, kami kumikita pa rin. Sharing the opportunity and selling the products. Ang malupit nga, mas malaki pa yung kinita namin yung quarantine kumpara nung wala. Pero hindi ako natutuwa na may quarantine. Ah. Alam mo naman, matuwa ako na nun sa suffer yung ibang tao. Hindi yun ang point ko dun. Okay? Ang punto ko dun is, yun yung advantage, nandito ka sa industriya na to. Nasa network marketing ka. Na pwede ka pa rin kumita kahit may pandemic. Pero pag mali yung mindset mo, hindi ka kikita talaga. Pag tamad ka, hindi ka kikita. Pag madrama ka, pag maarte ka, di ka talaga kikita. Sa panahon ngayon, hindi na pwede. Actually, yun dapat yung ano, ipopost ko. ngayon biglang bumalik sa isip ko. Sa panahon ngayon, pag nag inarte ka, yung buhay mo mag inarte din sa'yo. Lalo na ngayong pandemic. Di ba? Yung iba, wala nang trabaho, nag pa. <laughs> wala ka nang trabaho, nag inarte ka pa. Di ba? So, kaya dum at least ngayon sa gantong klase ng sitwasyon naiintindihan mo yung power ng network marketing. Pwede ka pa rin kumita kahit may naka na sa loob ka ng bahay kasi meron pa rin namang internet. May smartphone ka, may internet connection ka, pwede ka na magsimula magbenta-benta diyan or magsponsor sponsor ng mga tao. Na naghahanap rin ng opportunity na pagkakakitaan. Nandun ka. Oh. Eh kung traditional yung business mo, karinderya. Kanina nga lumbas kami. Diba? Uh, tao dito may uh, may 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 hinatid kami kanina may inasikaso kami kanina meron kaming pass okay meron kaming pass uh, kami nagtanong ako dun sa sa isa sa mga core leaders namin si Dan uh, tinanong ko siya kasi siya yung kasama ko meron ba bukas na makakainan dito kasi namimiss ko nang kumain sa labas wala nakakalungkot tinitingnan ko talaga yung pangin. naghahanap ako baka may bukas sarado talaga 'Di diba? Hindi lang nakakalungkot kasi yung mga negosyo nalulugi yung mga may-ari. Tapos ang dami nawawalan ng trabaho. Paano yung mga pangkabuhayan nila? Ang daming nahihirapan. Nandito ka sa industriya na pwede ka pa rin kumita kahit wala kang trabaho. Di ba? Tapos magiinapte ka pa. Patay tayo diyan. Okay, so at least na naintindihan 'yon. Hindi ka hindi mo itatanong 'yan kapag meron kang traditional business. Hindi mo itatanong 'yan kailangan ko pa bang kailangan ba ng customer? <laughs> Dito lang naman sa networking ganun eh. So, kailangan ang pinasolusyon dyan, kailangan i-treat mo yung negosyo mo. As negosyo, hindi racket, hindi part-time chorba, hindi extracurricular activity, o hindi hobby mo lang. Hindi ka kumikita sa hobby. <laughs> okay? So, ituring mo na yung negosyo mo na negosyo talaga. Kailangan mo ng customers everyday, ganun din tayo. Mas madali lang yun sa atin kumpara sa traditional business kasi halos walang OPEX. Uh, basta may internet ka smartphone, okay ka na. Okay? So, yon I hope nasagot ko yung tanong niya. Next question. Ano yung ways mo ng, ng marketing para makukuha ng maraming leads and prospects? Ayun, nandun sa Unlimited Prospect Handbook. Ang dami. Ang daming ways to invite. Ang dami, my God. At saka, ano man yung malupit? Alam nyo kung paano. Mag-invite? Mag-prospecting? Dito sa internet? Alam mo. Takot ka lang ma-reject? Kaya hindi mo ginagawa. Yun ang problema. At isa yan sa mga tinakel ko dun sa, sa Unlimited Prospect Handbook. Yung part na yun. Unlimited ang prospect, takot ka lang ma-reject. Kasi imagine mo to ah. What if, what if, ni katiting na takot sa rejection, walang wala ka talaga, as in zero. Yung pagka nare-reject ka, alam mo yun, yung para kang ano, di ba, sinasabi nga ng mga old school na appliance, ko kung narinig nyo na to, di ba, pusong bato, dibdib na asero. <laughs> 'di diba? Totoo naman kasi talaga 'yun. 'Di ba? Pagka nagre-reject ka parang ano mo 'yun, Superman, nag nagdumad, ano ano nag uh, nagba-bounce pag binabaril ka ng rejection, wala wala walang walang talab. Alam mo yun, naglalakad ka lang na parang walang nangyayari. Di diba? Kung, uh, imagine mo na ka, na kahit katiting na sa rejection, wala ka talaga. Yung pag sa iyo ng ng ibang networkers na uh, alam ano mo ba 'yung rejection? Sasabihin mo ano 'yun? Ano 'yun? Ano ba ano 'yun na rejection? Yung pag tinanggihan ka, ano yun? <laughs> Pag tinanggihan ako, eh, wala eh. Wala, nada-please nada lang sa akin. Tumatalsik lang. Imagine mo na ganun. Sa tingin mo, marami kang may invite Sa tingin mo, marami kang ma -ma marami kang uh, i-approach ia para alokin ng business mo. Sa tingin mo, marami kang mapaprospect. Sa tingin mo, magkakaroon ka ng maraming prospect. Sa tingin mo. Kung ni katiting na takot sa rejection, wala ka. Kaya yun yung yun yung sik sikreto, hindi kasi siya sikreto talaga eh, ng mga lodi nyo, yung mga halimaw talaga, yung malalakas mo, daming prospect, daming invite, wala silang takot sa rejection. At nag ang nag-iisang paraan lang para mawala yung takot nila sa rejection, ay magkaroon sila ng sandamakbak na rejection to the point na mamanhid ka na. Ganoon naman kasi talaga sa lahat ng bagay eh. Di ba? Pag paulit-ulit ka nang nasasaktan, dadating yung panahon na manhid ka na. Yung hugot. <laughs> <laughs> mga hugot dito. Totoo naman eh. Hindi ba? Pag dumating, eh, pag palagi ka na lang sasaktan, dadating yung time na wala naman, manhid ka na. Paulit-ulit na lang eh. Nasanay ka na. Yeah, sa pagigitara, sa mga marunong maggitara, sa umpisa, lalo na kung acoustic guitar mo. Marunong ako maggitara, hindi ako magaling, marunong lang ako. Acoustic guitar mo, pag nagsimula ka, ang sakit, ang hapdi, minsan nagsusugat pa. Pero kung talagang desidido ka talagang matuto at gumaling, kahit gaano kasakit yan, Sige lang, tugtog lang. Di ba? Tapos pag dumating na yung time na magaling ka na, marunong ka na, ano nang itsura nung daliri mo nun? Di ba kalyo-kalyo na? Ang kapal na? Wala ka na nararamdaman. Pero yung iba, pag nagsimula lang din, masasaktan din sila. Ganun talaga yung proseso eh. Di ba? Pag tumigil, ito yung malupet. Pag tumigil ka sa paggitara, katulad ko, ang tagal ko nang hindi nagigitara. Wala na, balik na sa dati yung daliri ko. Pag naggitara ulit ako, marunong na ako, pero ang sakit na naman. The same with the business. The same. Parehas lang. Para mamanhid ka pat magkakalyo ka, kailangan mo ng na sandamakmak na rejection. Paano ka magkakaroon ng sandamakmak na rejection? Mag-approach ka ng sandamakmak na prospect. Walang shortcut, walang magic, walang budol-budol. 'di diba? Walang walang ano, uh, tawag dito, walang mga super secret technique na pagka nalaman mo lang yung ano, yung dasal, eh automatic yayaman ka na, sobrang daming prospect mag magkaandarapa na sa Kung meron sana eh, kaso wala. <laughs> Kung meron sana dali-dali ng buhay natin. Eh. Kaso wala eh. Diba? So yan, pwede nyo i-check yung Unlimited Prospect Handbook later on. So doon ko kas yung tungkol dyan. Okay, so far marami ba natututunan? Power ba? Power? Payaman? Ayaman na ba? Power ba? Marami ba natututunan so far? Kising pa ba kayo dyan? Andyan pa ba kayo? Ayop, marami kayo natututunan? Okay. Ayop, nasasagot ko yung mga tanong nyo. It's already at 8.47. Meron na lang tayong 13 minutes. Sa Q&A session na to. 13 minutes. Oh, nandito si Lodi. Dave Villanueva. Shout out. Ah... <laughs> uh, uh, I hope napanood nyo yung interview na, na uh, interview natin sa kanya, no? Uh, makikita nyo lang dito sa page ko. So, yun. Marami kayong matututunan dun. Okay. Uh, next question. Next question. Next question. Uh, Ayan. Back tong John ko lang may limit na ba ang pag-post ng FB kasi na-block? Yes, meron. Ayaw ni Facebook ng spammers. Diba yung, yung C, pinalitan mo lang ng P. <laughs> Pares lang ang tingin ni, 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 Facebook sa ganun. Spammer, ibig sabihin, paulit-ulit yung post, sunod-sunod. Parang robot. Ayaw ni Facebook ng ganun. Nabutan ko pa yung panahon na walang ganun eh. 2000, mga 2014, 2015. Nung kahit sandamakmak yung tabs mo, tapos sabay-sabay ka mag-post doon lahat, walang ano, wala, wala lang kay Facebook. Ngayon, mag-post ka lang isa, dalawang beses, ibaban ka na. <laughs> Kaya kailangan nag adjust ka talaga eh. Ngayon, pagdating sa mga ganun na strategy yun lang naman yung iwasan nyo ayaw ni Facebook ng paulit-ulit sunod-sunod ng para kang robot ayaw niya na ganun ano ba diba yan? kanina pa ako na ano, sa ilong ko parang may may, may, may balahibo ayaw ko ng ganun pakiramdam okay Next question. Si Welly. About sa mo na kumpanya versus illegal na kumpanya. Marami na kasi na red flag ngayon. Nalalahat na kasi ang network companies na, na legal if may ma-red flag sa SEC. Ilang kumpanya na kasi ako na SEC na din. But as for myself, nakita ko na company. But dun kasi ang karamihan ng tao, dun ako na inganyo na makasali. Ano po yung advice and other ideas? para madinig din ng iba. So, base sa pagkakatindi ko sa tanong mo, Welly, bakit mo sinasalin yung mga scam? Alam mo naman palang scam. Bakit? Kapag ginagawa niyo to masisira yung reputasyon mo. sabi nga ni Warren Buffett, it takes years and decades or decades to build a reputation, reputation, and only a matter of seconds to destroy it yun nga yung medyo ah, ganun talaga yung mundo eh di ba pinagkahirap-hirapan mo ibuoin yung reputasyon mo tapos isang pagkakamali lang pwede na masira at mawala lahat di ba so bakit so kapag alam mo naman talaga na scam ano ba yung mga signs na scam walang produkto pinaparamdam sa iyo na parang sobrang dali at sobrang bilis mong yumaman uh, focus sila sa pagre-recruit bukang bibig nila sa yung multiple accounts. Yan. Red flag. Magano ka na. Iwas. Iwas na kaagad. Okay. Ano na kaagad? Nope. Di ba? Paano ba yung reaction ni ano? Ni, ni Dre? Yung sa memes? Di ba? <laughs> yung, yung, yung <laughs> oh, nope. Next ka na kaagad. Red flag na yon Di ba? Pagkawalan tangible products. So quality products. Hindi yung pipitsugin produkto lang na masabi lang na may produkto parang design lang, decoration lang nila, hindi naman talaga nila binibenta kasi puro recruiting lang. Pag-focus sila sa recruiting, tas bukang bibig nila sa'yo, eh, kailangan 15 heads ka, 15 heads, para, para umaman ka kagad. Eh, hindi naman ganun yung eksaktong sasabihin nila, pero bukang bibig nila ganun, multiple accounts, 15 heads, 15 heads. Diba? at pinararamdam nila sa'yo, hindi nila sinasabi, pero pinararamdam nila sa'yo na napakadali mo lang yayaman at sobrang bilis mo lang. So, paano nila ginagawa yon? Papakita sila sa'yo ng mga peking cheque na akala mo'y totoo. Papakita sila sa'yo ng kung ano-anong pambalew uh, pambaliw nila na ano, na mga sasakyan, sports car, uh, uh dito, uh, mga maraming pera, nakaabanikong pera, pinapay pa yung pera, mga ganun. Red flag. no most, some of them, actually, uh, siguro mga 50% of them, hindi <laughs> ko alam exactly. Totoo naman, yung pinakikita nila, kanila nga naman yun. Pero mali yung expectation na binibigay nila sa'yo. Kaya nga, yun, dun, yun yung mga unethical networkers. <clears throat> kaya nagiging pangit yung pambabaliw. Alam nyo ba kung si... Ako nang babaliw ako. Nababaliw ako. Pero ang binabaliw ko lang is yung mga tamang tao na baliwin. Hindi ako nang babaliw ng prospect. Hindi ako nang babaliw ng member. Maliting ko ha. Hindi ako nang babaliw ng prospect. Hindi ako nang babaliw ng member. Member ko na ha. Hindi ko pa binabaliw. Ang binabaliw ko yung mga leaders ko. At alam nilang binabaliw ko sila. Alam nila. Alam nila. Kasi sila yung mga tamang tao para baliwin. Kasi baliw na sila eh. Kung nag-aapoy na sila, lalagyan mo na lang ng uling pa para tuloy-tuloy yung apoy. Pero pag ang prospect binaliw mo o member binaliw mo, hindi mo sila hindi maganda 'yung nangyayari kasi binibigyan mo sila ng maling expectation. Nami-misinterpret na nila kahit nga alam mo 'yung malupit sa base sa experience ko sa pagbi-build ng team sa ethical na paraan. Kahit nga paulit-ulit na naming sinasabi na hindi madali at mabilis, kailangan mong tuloy-tuloy Alam mo 'yun, 'yung typical na sinasabi, kailangan mong trumabaho, kailangan mong ganto ganyan, ganyan. Sinabi mo na lahat ng disclaimer, ina-expect pa rin nila madali at mabilis. <laughs> may mga ganun pa din. Although ko konti lang naman yung mga naging member ko na ganun, pero may mga ganun pa din. Di ba? What more pa pag hindi ka nagdi-disclaimer o binabaliw mo ng binabaliw? What more pa? Di ba? Mali expectation nila. So doon nagiging pangit yung pambabaliw. Kasi akala mo na mamotivate sila. Sa simula lang yung mamotivate. Lalo na tapos hindi mo naman itinuturo or hindi mo rin alam kung paano yung specific ethical step by step Uh, effective strategies, SESES. <laughs> Ngayon ko na lang ulit binanggit yon. So, mga makakaintindi nung SESES, di ba, mga OG, yung mga matagal nang sumusubaybay sa Ethical Nation, saludo ko sa inyo. Di ba, mga, mga, mga hokage ng Ethical Nation. Di ba? So, yung mga nakakaalam ng SESES. So kapag ka binabali mo yung mga prospect mo, nagkakaroon sila ng uh, maling expectation, tapos maiinip yan kasi akala nila yayaman agad sila kasi ganun yung pinararan mo, tapos magkukwit yan, tapos pangit yung sasabihin niya sa mga tao, dun ako makalat, kaya kaya pangit yung industry natin. Ganun nagsimula. Sa isang unethical networker lang, napapangit niya yung industry. Kayang magpapangit ng buong network marketing industry ng isang unethical networker lang. Isa lang, ang dami nila. So, ano yung na-expect natin? <laughs> diba? So, damo na ginagawa natin yung negosyo sa ethical na paraan, kailangan dumami, mas dumami tayo kumpara sa kanila. Hindi natin mapapagad na yung pangalan ng network marketing industry sa pamamagitan ng uh, tawag dito, uh, pakikipag sa mga unethical networkers. Yung sabihin mo, oh, unethical ka, uh, Mag magbago ka na, blablabla. Hindi, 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 hindi siya, hindi mas dadami yung mga, ano, hindi, hindi natin sila, hindi, na wala natin. <laughs> hindi mag, hindi gaganda 'yung pangalan network marketing sa ganung paraan. Gaganda pag gaginawa natin ng mas dumami 'yung mga ethical networkers. Pag napak mas mapapakonti natin sila sa pamamagitan ng pagdami natin. 'Yon. 'Yon. Uh, dami ko binagsasabi. 'Yun lang naman. Pa. 'Yun lang naman pala. Okay. Next. Okay. Ano na? It's already 8.55. Last question. Okay. Last question na. Pasensya na dun sa mga nagtanong na late. Agapan nyo kasi next time. Okay? Agapan nyo kasi next time. Para makapagtanong pa kayo. Uh, every Friday, 8pm, may Q&A session tayo. Okay. Last question na tayo kasi may 5 minutes na lang. Uh, so, ano yun? Nakita ko na kanina eh. Uh, paano mababalik ulit? So, Dieter Saavedra. Paano mababalik ulit yung mga tiwala ng mga networker na na-scam na, -scam na dati. So, itanong mo sa kanila kung ano yung nag-experience nila sa scam. Tapos kung ano yung ikwento nila sa'yo, wag mong, wag mong gawin at sabihin sa kanya yun. Diba? And, wag mo silang kumbinsya, wag mo silang pilitin. Ako, ako, pagka nakaka encounter ako ng ganito, eh, baka kasi, ano eh, baka kasi matudad lang dati sa ano eh. So, eh, scam lang kasi ako dati, baka ganun lang rin yung mangyari sa akin dito. Sinasabi ko sa kanila, kung sa tingin mo ay katulad lang rin ito nung nasalian mo before, wag mo nang i-grab. Naintindihan ko alam ko yung pakiramdam na na-scam. Na-scam na rin ako dati. Kung sa tingin mo, ikatulad lang rin ito nung sinalihan mo dati, uh, wag na sumali. Okay lang, naiintindihan ko. Most of the time, doon pa sila sumasali. And sinasabi ko yun, hindi yun, ano ha, hindi yun budol-budol magic script. ah. Sinasabi ko sa yun, kasi yun yung talagang gusto kong sabihin. That is sincere. Na sinasabi ko talaga sa kanya na gano'n, na huwag ka talaga sumali. Hindi ko sinasabi para reverse psychology. sinasabi ko para hindi talaga siya sumali. Kasi ayaw ko, man, hindi ako namimilit eh. Hindi ko kailangan ng commission sa iyo. Ang kailangan ko sa tao na pinasasali ko, na close ko, ay gusto ko na magkaroon siya ng pagbabago sa buhay niya. Gusto ko na magkaroon siya ng time and financial freedom. Yun ang goal ko sa kanya. Hindi yung commission. Napakaliit ng commission. Kahit 15 accounts pa yun. Walang 15, walang 15 accounts sa amin. <laughs> Hanggang 7 lang kami. Bah, kahit stockist, napakaliit lang ng komisyon na yun kumpara sa kapag ka tinulungan ko siya na magkaroon ng time and financial freedom at tinulungan na rin ang sarili niya sa pamamagitan ng pag-apply sa mga natutunan niya sa akin, mas malaki pa sa upfront commission na makikitain ko yung kikitain ko. Kaya ganoon ang thinking ko. Hindi ako after sa downline, hindi ako after sa commission. Kasi ang liit lang nun. Hindi ko naman sinasabi, ayaw ko. Hindi ako magpap... Hindi naman ako no? Gusto ko ng pera, syempre. Kaya ako nga ginagawa, para sa ginagawa ko to. Na para sa ginagawa natin to, ayaw pala natin kumita, di ba? Hindi naman tayo ipokrito ng ganun. Ang punto ko, hindi ako nakafocus dun. Kaya ako kaya malakas ang loob ko na sabi na kung sa tingin mo, eh, hindi to makakatulong sa'yo. Kasi sa tingin mo, scam lang rin. pag eh, sumali, okay lang, maintindihan ko. Next na ako na. Next prospect na ako na hahanapin ko, ang focus ko lang nahanapin yung mga taong willing magkaroon ng pagbabago sa buhay nila. Yung mga magtitiwala sa akin, hindi ko ipipilit na magtiwala ka sa akin. Wala ka tiwala sa akin, fine. Ayoko na papasok ka dito, wala ka palang tiwala sa akin. na lang. Ganun rin naman magiging ending eh. Magkakaaway lang tayo, magkakaroon na ng negative sa ating dalawa kasi hindi ka naman pala nagtitiwala sa akin. wag na lang. Ang dami-daming ibang tao dyan. 100 plus million population ng Pilipinas lalo na ngayon. Kaya nga, para sa inyo, ito na yung iiwan ko sa inyo. Actually, yun na yung sagot ko doon. Ito na yung iiwan ko sa inyo na, ano, na tip. Kung sino yung mga magsisipag ngayong ECQ na may ganitong pandemic, kung sino yung magtotodo hataw, kung sino yung magpupush, bibigay na yung lahat ngayong may pandemic, yun yung mga yayaman pagkatapos nito. Uh, hindi naman agad-agad. couple of months, after couple of uh, months and years, mga 20 by 2021, 2022, 2023 yung mga nagpursigit talagang binuhos lahat ng effort ngayong panahon na to. Na habang yung iba mga tumitiklop, nagrereklamo, nagdadrama, di ba? Nanonood na lang ng Netflix, di ba? Yung mga magsisipag, yung mga mag uh, hahataw, yung ibibigay ang lahat, sila yung mga yaman for the next 3 years. Sila yung aani ng lahat. Naka-record ito. So babalikan natin ito pag nangyari na. Okay? So ayo, marami kang natutunan. Pasensya na dun sa mga hindi ko nasagot. Yung mga tanong, daming tanong attend kayo ng ano natin uh, tawag dito ay agapan yon next week Friday 8 pm okay so ilalagay ko yung mga additional training resources mga links dito sa ano na to, dito sa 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 replay nito so balikan niyo to after mga 5 uh, minutes 10 minutes balikan niyo kasi ilalagay ko yung mga links papunta dun sa mga training resources na sinabi ko yung about sa objection about sa unlimited prospect handbook about dun sa mga bagay na yon so ayo marami kayong natutunan Uh, tonight, nasagot ko yung mga katanungan nyo, pasensya na doon sa mga hindi ko nasagot, next week, bawi na lang agapan nyo next week and uh, nasa sa inyo, kung gagawin nyo o hindi bahala kayo, ako lang, nagawa ko na yung part ko sinagot ko yung mga tanong nyo and uh, ano pa ba, uh, kung hindi pa kayo hindi nyo pa nalalike itong page ko An ano, ano pa? ano pa kailangan kong gawin? mamamakaawa pa ba ako sa'yo? please, ilike eh, mo na <laughs> nagmamakaawa na ako like mo na Yeah. meron rin akong youtube channel Carl Serrano hanapin yun K K hindi C K yan yeah, nakalagay naman sa page ko K Carl Serrano hanapin nyo doon subscribe kayo doon kung marami kayo matututunan subscribe kayo kung sa tingin yung walang kwenta di huwag nyo nang panoorin ulit huwag nyo nang balikan okay ayop marami kayo natutunan kita kits tayo next Friday maganda gabi sa inyo lahat bye bye and God bless